ginagawa mo? Nag-Microsoft Word kasi para gagawa ko na sarili kong book para kapag may mga test, doon ko na i-review. Kinukuha ko lang sa notebook ko yung mga test namin ng huli. Ganun ba? At i-print ko yung Microsoft Word ko, kasi i-print ko, tapos parang gamit ko. Parang reviewer? Nag-print ako dito na book, subject, English. Okay. Tapos sa loob, nakasulat, write simile if it used like or as. Metaphor is not using like or as. Number 1. Maris na sunshine ang mga ganon. Page 1. And so 2. Write solid or liquid. Just write S for solid and write Okay. L for liquid. So, sige, babay ka na. Page 2. Babay ka nga? Oo, syempre. Testing lang to eh. 8 part of speech. Tapos, graphics. Okay, bye-bye. Bye-bye.